Ako ba na kayo mga baklan? Ito kayo. Hi guys! So by the way, subscribe na kayo kay Kuya Roger po. Nanonood po siya ng vlog ko. Shoutout po sa inyong lahat. Ingat po kayo dyan saan man lupalok kayo ng mundo. Magpakatatag kayo at tibay ng loob para bukas may blessing kayo. Okay, thank you. Ganun mo na lang. Ay. Yan na yung buding. Sauce? Sarap yan. Makalimutan kami ano mo dyan. Namin alam ito gusto akong luto na yan. Ano pag sabi niya na magdala. Oh, hinay. Hindi, kumukuha lang ako. Ano ko po magkuhin sa'yo po ah? Alak nga, ang punta ito doon. Wala kami ng dito sa kaya po dyan. Itanin pa doon sa Philippines, ano ba yun? Lahat na? Ay, oo, dyan na lang. Bilisan mo rin, ang bagal naman. Dapat ito ibubod dyan, oh. Ito pa may hawakan. Ito pa ito? Ito, Philippines lang. Bawasan, no? Tama lang. Nagbakwa ako doon, bawasan mo dun sa isa. Ilipat mo dun sa isa. Ayan, para.
Naman, mahalok mo yun na maganda. Tama mo yung katawan mo. Pag safe, bali-bali yan. Ito nila. Nasa kanila. May paper plate yan. Kunin mo dito. Kanina kasi. Bakit pala? Kung gusto ko magpa-cute. Oh, steady lang. 1, 2. Oh, okay na. Video na ito. Kutsinta. Late na.